Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. And Diego. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Sharon, isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Pasay. May 2 po akong anak at yung asawa ko ay isang electrician sa isang sikat at malaking pagawaan ng ice cream. Kinakaya naman ng asawa ko ang mga gastusin kahit siya lang ang may trabaho. Pero dahil gusto ko na may sariling pera, nag-home service po ako kapag hindi abala sa pag-aalaga sa mga anak at sa mga gawaing bahay. Marunong po kasi ako maggupit at magkulay ng buhok, pati mani at pedi. May mga suki na nga po ako actually. Sumulat po ako kasi nagtatampo po ako sa asawa ko. Akala ko mag-aalok ka sa amin. Pasay ka lang yan. Gusto sana ni Diego magpakulay ng hair. Parang gusto niya. Gusto ko po kasi sana malaman kung dapat ba ako magtampo sa asawa ko. Ganito po kasi. Hindi po ba kapag ganitong panahon, uso yung mga Christmas party sa mga kumpanya? Yung pinagtatrabahoan po ng asawa ko, nagparty sila. May mga palaro po dun sa party at sumali po yung asawa ko sa isa. Yung laro po, sasayaw po sila ng babaeng partner niya sa paliit na dyaryo. Newspaper dance. Newspaper dance. Para magkasya, dumating po sa punto na nagyakapan na po sila. Wala na pong pagitan sa mga katawan nila. Yung mukha po ng asawa ko, enjoy na enjoy. Para po bang ayaw na niyang matapos yung game. Uy. Nung huli na po, binuhat niya pa yung babae para magkasya sila sa dyaryo. At sila po yung nanalo. Tapos, tinanong po siya ng host kung liligawan daw ba niya si girl kung wala pa siyang asawa. Ang bilis-bilis po niyang sumagot ng oo. Tapos, kilig na kilig pa siya. Ang gusto ko munang tanungin, Jegs, buhay pa ba yung mister mo at this time? Tsaka nasan ka ba? Nandun ka ba sa party? Kaya nga eh. Alam mo, detalyado. Oy, ba't ka ba? Nandun ka ba? Anyways, baka, tingnan natin. O baka may live. Oo, correct. Or baka may nag-send. Oo. Nakakabwisit po talaga. Ito na. Nakita ko po ng buong buo ang mga pangyayari dahil pinost nung katrabaho niya yung buong game at tinag siya. Ayun naman. Nag-react po ako ng angry emoji dun sa post. Tapos kinausap ko yung asawa ko. Sabi niya nakikisama lang daw siya. Sinakyan lang daw niya yung host para makadagdag sa saya nung party. Totoo po kaya yung sinasabi ng asawa ko? Naisip ko po kasi ngayon na wag na siyang papuntahin sa Christmas party sa isang taon. Actually, hindi ako magtataka sa naging reaction mo. Di bale nang hindi siya makakuha ng pinamigay na keso at hamon. Di bale nang walang chance na manalo ng malaking TV at ref. Kesa naman hindi kami nag-uusap pagkatapos. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Sharon. Ang bihira naman tong Sharon. Ay, nako, Sharon. Sharon. Pero gets ko siya as a girl. As a wife. Lalo na yung housewife ka. Oo, ikaw na iwan sa bahay. Correct. Ikaw yung naiwan sa bahay. Ang daming, feeling ko ang daming insecurities na nalalabas. Yung hindi ka naman, yung secure ka naman talaga pero bigla makakaramdam ka ng hindi kasi ako nag-work or lagi kasi nakaayos yung office mate. Ako hindi ako nag-aayos. Yung mga hindi mo naman siya problema dati, biglang problema mo na siya ngayon. So may mga ganyan kang nararamdaman kaya dumagdag pa sa inis at ireta. Tingin ko may kulang din sa lambing itong mister eh. Kasi kaya for example, 'di ba, ikaw halimbawa makipaglaro yung asawa mo dahil secure ka na, alam mo kung paano kanya kamahal, hindi ka magsiselos. Di mo sure. Alam mo,
Jex, sa totoo lang hindi ako nagkaroon ng chance na magselos kasi yung dati niyang pinagtatrabahuhan, puro matatanda yung kasama niya. Okay. So wala akong parang, walang Tanya Chinita levels. Walang gano'n na parang i-partner sa kanya tapos mag-newspaper dance. Kahit feeling ko kahit secure ako kay sa asawa ko. Kung aparte niya si Tanya Chinita, di ko sure. Hindi ko sure kung aparte niya sa newspaper dance ay si Tanya Chinita. Tapos lalo pa yung ano. Lalo pa nung, pwede kasing okay. Yung kamatis. Correct. Oo, yung kamatis. Tapos masusubsob din. Totoo, sa dibdib, di ba? O di naman, alam mo yung ganun. So, pwede benefit of the doubt na kaya ginagalingan ni Mister kasi in the end gusto niya manalo kasi yung premyo iuwi niya kay Mrs. Correct. Yun naman yung naisip ko na parang para kampiyan lang si Mister para masyadong pabigatin yung sitwasyon ganon. Kaya lang yung tinanong ng host maling-mali yung sagot ng mister mo. Maling-mali talaga. As in, dapat hindi siya sumagot ng ganon. Kasi pwedeng everything can be caught on video, which it did. Diba? Tapos, ikaw na, yung mister mo naman, pwedeng wala naman siyang intensyon. Pwedeng sabi niya nga, gusto ko lang makadagdag sa energy ng, dun sa saya ng party. Kasi nga, yung energy or enerhiya ng party, masaya eh. Ito sa hit of the moment din. Correct. Diba? Light siya. Kaya lang, yun nga mga consequences for action, maling-mali talaga yung sinagot. So kumbaga parang, naintindihan ko din si Mrs. sa kanyang sa kanyang eksena. Hindi din naman talaga siya masayang feeling. Correct. Oo, 'di ba? Kasi una-una parang mababa siguro ang tingin niya sa sarili kasi sa bahay lang siya. Pwedeng ganyan. May mga ganyang or kahit na hindi Alam mo ang babae pag nagselo siya, lalabas yung insecurity niyan Siguro kahit na one time lang ako nagselos, ever, dito sa asawa ko at hindi ko siya makalimutan, promise. Hindi pa kami kasal nun. Hindi pa nga yata kami engaged. Alam mo yun? Hindi ko sure. Or basta it was very early. Or baka fiancé ko pa lang siya. Hindi ko basta isang beses lang yun. Tapos, ang dami ko nakakalimutan, Jegs. Pero yun, hindi ko makalimutan. As in yung moment, yung kung nasaan kami, kung ano yung eksaktong conversation. Pinagselosan ko, Jegs. Nag-aabot ng brochure. Okay. Okay? Nag-aabot siya ng brochure. So, yung babae, maganda. Obviously, kung matanda ito, hindi ako magsiselos, matanda, tas walang itsura, ganyan. Kaya feeling ko, itong binuhat ni Mister, maganda, bata, sariwa, may dating. Kasi, I don't think, magsiselos ka ba? Parang ka naman may sapak sa utak kung magsiselos ka ng kasing tanda ng, di ba kung may papunta na sa senior citizen, magsiselos ka pa ba? Hindi, di ba? Huwag ka na magselos. Sabihin ko sana mapunta cremation. Paabo na. Papunta na sa abo, di ba magsiselos ka ba? Hindi ka naman magsiselos, di ba kapag ka ganon. Pero feeling ko, kaya ka nagselos kasi bata, sariwa. So, di ba sinasabi mo, Jegs, kasi lalabas yung insecurity. Parang feeling ko, regardless kung housewife or working, ako nun, Jegs, I was at the height of my career. So, ibig sabihin, yung dapat level ng confidence ko, Jegs, to the maximum, di ba? Dapat secure dapat kasi i-flirt mo man yan, magflirtan man kayo sa harapan ko, dapat secure na secure ako. Pero hindi Ayan. Ikaw nga di ba? Meron ka nang ibubuga lalo pa ito. Di ba? Lalo pa ito. Kaya gets natin kung bakit gano'n na lang yung ngit-ngit. Di ba? And yung wag sanang ipasawalang bahala ng mister mo kasi sumulat ka pa sa Burnay para dito. Dapat sinabi mo rin din sa mister mo yung ganyan. Ina-address dapat yung mga ganyang problema Para next time, alam pala ni mister na hindi ka pwede sa mga ganyang correct. Diba? Iwas na siya. Iwas ka na din. And totoo yan dapat wag na i-live. Wag nang i-live. Siguraduhin mo walang nagpipicture. Hindi, ikaw mismo iiwas ka. Iwas na. Ito pala yung nakakasakit masyado ng damdamin ng misis ko. So bakit ko pahahayaan na Kasi to be fair to Mrs., ilang minuto lang naman ng ng happiness, ng heat of the moment. Correct. Pero yung misis mo, lifetime mong kasama. Yes. Yung misis mo, ang kasama mo sa hirap at ginawa. Yung misis mo, ang pumulot sa'yo sa lusa, kung ganun man yung nangyari, di ba?
Ito yung sinasabi Oo. natin na talagang customized talaga yung pagsasama ng mag-asawa True. Kasi along the way, lumalabas yung mga ganito Oo, may mga ganyan talaga. Kung dati, ginagawa mo yung ganito, okay lang. So dahil may asawa ka na, ay hindi niya pala gusto, babaguhin mo. Magpo-customize talaga kayo. Correct ka. Alam mo yun, yung mga ganyang klaseng eksena, dapat hindi pinapasawalang bahala. Oh. May feeling tuloy ako, parang it just dawned on me, no? Ano ba to? December 30, no? December 30 to, no? So, hindi siya nakikinig. Nasa ano kami nun eh. Nasa ibang lugar kami. Siya nakikinig ngayon. It just dawned on me na maybe, ewan ko lang, Mhm. kaya kinailangan niyang lumagapak. Mhm. Asawa ko na to Mhm. Kasi baka pag hindi, baka may possibility na wala lang, parang nakikinikinita ko na may posibilidad na pwede makagawa ng kasalanan. Yes. 'Di ba? It could be. Di ba? Oo, Yung oo. ganon, parang may posibilidad eh. Mhm. Pwede, Oo. 'di ba? Mhm. Anyways, wala lang, parang ganon. Kaya minsan may isip natin, bakit kailangang mangyari yung mga dapat mangyari? Tapos, may isip mo na, ang sama naman ni Lord kasi ginawa niya to, di ba? Pero sa totoo lang, blessing din actually ni Lord yun eh. Pag may taong inaalis sa buhay mo, or may sitwasyon na Correct. inaalis sa buhay mo, or may trabahong inaalis sa buhay mo. Tama. Di ba? Kasi, maaaring yung sitwasyon na yun, yung magdadala sa iyo sa mas matinding kasalanan. Yung environment. Oo, Yan. 'di ba? Yun. Kung minsan mabigat lang sa atin, tinatanggal tayo, pero it's a protection for us. Correct, protection. And yung protection na yun is a blessing. Kaya ang blessing ay hindi lang po yung actual na literal na mga biyayang natatanggap yung mga natin material na bagay. Oo, tsaka yung mga nare-receive talaga natin, hindi eh. Oo. Maski pala yung pag-alis sa buhay natin ng mga tao, sitwasyon, trabaho, karir, kung ano man, is actually protection also and blessing also. Correct. 'Di ba? And it's a perfect situation especially sa inyo, 'di ba? Lalo-lalo na ngayon si Joe Addict, si Papa Ren is parang he's drawn into his spiritual 'di ba? Yung diba? maturity niya. Mas natututukan niya. Correct ka, na mas maganda. 'Di ba? Para sa akin mas maganda. And more time for the kids. Correct. Yun yung pinaka-importante. At yun ang mahalaga. Kasi alam mo, Jex, hindi ko makakalimutan yun eh. Hindi siya nag-paternity leave. At lagi kong sinasabi sa kanya yan. Sa sobrang busy niya sa work dati, hindi siya nag-paternity leave. At the time na ako ay may postpartum blues. Kung sana dun sa una kong anak na ang happy-happy ko lang, carry lang eh. Sige, okay lang, 'di ba? Masaya-masaya ako. Yung pangalawa ko, talagang dun ko talaga dinaanan lahat ng mga, hindi ako nade-depress, nade-depress ako. Yung ganong feeling, it's hatest feeling ko in the entire world. Tapos wala siya. Nag-paternity leave. Kasi nga yung nangyari kay Prince, parang inabot ng COVID lahat, yung era mga madaming hindi. Unlike before kay Princess na 'di ba nandito lahat nakakasal, correct. nabuha mo lahat ng Tama. tao dito. Kahit baby pa si Princess, Oo, nandyan na lahat. siya. Correct, 'di ba? Sa amin pag nakita na lang namin si Prince nung after the COVID, Malaki na pala siya. 'Di ba? Oo. 'Di ba yung mga ganun? So things happen. So maski dito kay hindi pala to si Sharon. Si Sharon. Si Sharon, yan. Maski dito sa'yo, Sharon, may rason din kung bakit. And sa ngayon, hindi mo maintindihan kung bakit. It's full of hurt yung nararamdaman mo. Pero eventually, marireveal din yung answer sa inyong dalawa sa tamang panahon nila. Parang, kaya pala. Kailangan ko magselos o kaya pala namin dinaanan yun kasi next time pala, hindi ko na siya pa-attenda ng party kasi yung party na yun, may pasasabuging granada. Hindi ko alam. Hindi ko alam, diba? Of course, I'm going ahead. Pero ibig sabihin, merong rason ng lahat. And hindi mo talaga lagi naiintindihan bakit sa ngayon. Yan. So, kung minsan mapagdadaanan nyo rin din yung yung mga sitwasyon like for example sa amin din, sa marriage life din namin na dati yung halimbawa aalis ako kasama yung mag-aaway muna kasi hindi ka papayagan. But eventually, makikita nyo na yung dynamics na iba din pala yung happiness paglabas ka nakasama yung tropa mo. Iba din yung happiness niya paglabas niya yung tropa niya. Iba din yung happiness paglabas na pareho kayo. Correct. At iba din yung happiness ng lumabas ka kasama ng tropa mo na pumayag ang misis mo. 'Di ba? At iba din yung hindi siya pumayag. Correct. Kulang din ang happiness doon. Yung gano'n. Doon nade-develop yung trust din eh. So, yan yun. Yan yung Sharon na nag-uumpisa ng pag-develop ng trust, ng dynamics. Diyan na mag-uumpisa kung papayagan ka pa ba. Ayan. Kung kailangan bang
Or kung kailangan ni Chona din lumabas. Sharon. Ni Sharon pala. si Chonang taga last week pala yun. Masyadong malaki yung Pumasok impact. sa panaginip. Si Chonang taga. Masyadong malaki yung impact ng buhay. Sa buhay ko yung si Chonang taga last week. Sharon! Baka kailangan, this is also an eye-opener for the husband of Sharon na Sharon also needs to go out. Correct. Oo. 'Di ba? Para kalma na lang siya in the presence of women. Ibig Tama. sabihin, kunyari may mga kasama mga babae yung mister mo. Kunyari ako, may kasama mga babae yung mister ko, tapos mga kaibigan niya. Hindi ako nagsiselos sa mga kaibigan niya yun eh. 'Di ba? Pero kasi nga ako, I'm in the presence of men also na hindi dapat pagselosan. So, baka yun yung isang dynamics na pwedeng pag-aralan ninyo. Na si Sharon, kailangan ding lumabas. Yan, diba? Yung ganon. I-empower. Kasi like, for example, naalala ko talaga si Let, si Mrs. ko. Ayaw niya talaga pumunta dito sa station. Dahil? Kasi nahihiya nga siya na kumausap sa inyo, sa mga hindi talaga siya ganun pumupunta. Oo. Baka medyo introvert din siya. Hindi siya introvert. Hindi siya introvert. Alakas siya mag-live mga 6 hours. 6 hours po siya mag-live. Sabi ko kasi rauno basta may mga ganun. So, kinakailangan ko siyang i-empower na hindi, kaya mo yan. Oo. Minsan kasi may mga, lalo Feeling na yung mga housewife. Feeling ko makulit siya eh. Sobra mama, sabi ko sa'yo. Feeling ko makulit siya eh. Sobra sa kulit pero yan. hindi niya masyadong nilalabas. Oo, yan. So ibig sabihin may ganong kailangan mo i-empower. Yeah, i-empower mo para kasi maging comfortable yung misis mo sa workplace. Maging kaibigan niya yung binuhat mo. Diba? Kausap na natin dito yung mister, diba? Yan. Parang ganon. Uy, maganda yung part na yun. Empowering your wife. Empowering your husband. Kung ano para man ang hindi na rin sitwasyon. kayo mahirapan na yung dating silosa mong asawa dahil na-empower mo, naintindihan niya na nawawala yung selos na ano. Kasi nga empowered na sila eh. Tama. Diba? Kasi naalala ko pa dati nung sabi ko magtrabaho ka, nagagalit pa yun sa akin kasi parang sabi niya pinagtatrabaho ako nito. Hindi niya naintindihan during that time eh. Pero ang point mo is na yung gusto kong maging part ka dito sa pag-build ng family. Correct. Na meron ka ring perang inaambag, diba? Ngayon mas magaling pa siya. Maghanap buhay kisa sa akin. Kesa sa'yo. Kaya niya mag-live ng 6 hours dire-diretso pambihira. So yung ganon. And eventually, Sharon, magigets niya yung mag-asawa kung paano ninyo aayusin yun. Correct. Ayan. Salamat na marami sa pagtutok! Yes! Okay, alam mo namin, hindi pa nakaka-recover yung iba. Pahinga-pahinga muna. Naghahanda na naman sa bagong taon. Oo nga, grabe. Exit na muna. O siya, hanggang dito na po mga kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako naman kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!